papasok Ano, sa ano, inyo ano eh. to, Mami? Bakit ang daming lemon? Ay, okay. So, nag-harvest na kami. Hindi eh. Dati pa naman tayo nag-harvest eh. Ay, galing ito sa ating pataniman ng lemon. How long to tita mag-grow ang lemons? Every... Parang ang every harvest 3-4 niya? months. Oh, that Oo. fast lang. So, every 3 to 4 months, maasim kami Hindi, dito sa pero bahay. Mas maasim ka. Tita, joke Iasim lang. Oo, okay lang. Yes. Mag-appetizer si tita. This is Oo. our drink to go Yeah. before we go to Baguio Wedding. sa wedding. Kaya po kami nakaganito kasi papunta kami ng wedding. Ikakasal ng dama ni Hara Armea. Yes! Congratulations, Akeisha! Yung mga bisita natin sa bahay, kaedad ko. Yes! Diba? Tita, ilan taon na ba tayo? Medyo mga 28 na. Yes! 1997. Oo. Kasi dito mo 58. Grabe, kayo po hindi binago. Pinabata ako. Oo, naman. Ay, sila Pero 20 years pa rin Maniniwala po naman. ako. Oo, pinabata niya ako. So dito muna sila sa Lambing po bahay. yun. Oo. Kasi may wedding silang pupuntahan. Napakaganda ng house, I must say. Ito Very yung, beautiful. ito na yung unang vlog ni Isabel sa farm. Nakita ko nga po yun eh. Pagpasok ko dito sabi ko. Mga "Tita, lemon namin, puro mga infant pa lang. Yes, yung vlog ko dati na Pero Lemon ngayon, Farm. Kasing 3 edad years na ago. nila. Oo, pandemic. Di, ang Ngayon, pinanood ko nagbunga yung na. poultry. Mga 4 Yun years yun. ago. Tapos may lemon plantation. Ah. Eto na siya. Nagbunga na siya. Ayan o. Bongga. Tita, bakit lemon? Lemon dahil yun yung compatible dun sa soil natin. Sa ganung kind of lupa. Ano mga pwede? citrus fruits. Oranges, Oo, pwede. Yes, bongacious. Nag-grow din tayo doon ng mga durian. At saka, laban na pa yung mga gino-grow natin doon. Bukod sa Nasa mga kabilang mais farm pa. yun. Saya naman. Tagi po ko isa. Oo, isang farm. Okay. Thank you, tita. Sure na. Sure na. Ah, sige, lemon. Sure na. Maharap ko din Ayan. yan. Okay na Pero, Oo. relaxing. Oo, so yan, iinom na kami ng fresh lemon juice. Manual juicer pa rin ang gamit ni tita. Classic tayo. Oo, yan. Nice tea Okay. ni Madam Michelle. Tulog mo na dito lahat, anak. Mahirap pala maging Ano mo direct. naman sa camera? Ito naman, no? Sorry. Ito na po. Yan, yan. Ayan. Dapat yung yung wala yung yung ingay. More flavor. Para aesthetic. Oo. Kaya Ano man yung wala ibig yun. sabihin nun, Mikey? Para maganda po. Okay. Wala yung sa pansin ko aesthetic na. Ayan. Let's taste Fresh it. lemon. Kakulang yung tubig niya. Ano lab? Ano lab? Dagdagan mo yung liquid. Okay na yan, lakay. Charot-charot lang naman to eh. Marami Sali tayong niyo yun ah. Please, sama niyo po yung charot-charot. Please. Ayan. Please. Pwede to. Sige. Ayan. Galing to sa aming Farm! farm. Cheers. Bagong harvest. Sabay-sabay tayo para one reaction. Yes. Yeah. Honest Baka- review. Yung sa kay tito mo. Honest reaction. Hindi, meron Kompleto lang. na. Kay tito mo. Ay, meron na. Ayan. Okay. Honest reaction, Okay. Oo, tita. sige. Oo. Kinakabahan ako sa honest. Okay. Cheers. Here. Ayan. Fresh na fresh, oh my Very God. refreshing. Ang sweet ng lemon namin dito. Ang Hacienda ni Isabel. Ayan. Ano yun? Siyempre, wala naman ako ibang tagapagmana. Yung talaga pangalan? As in like may title arc na. Hindi, wala Imagine naman. ko may ganun. As in, Tapos Isabel. ano? Parang yung sa Maria Isabel Sisilia. Oo. Pero lemon. I love it, tita. Simply. Ayan, thank you. Parang pag napapasip ko, papatingin ka sa Thank dagat. you, tita. Papa, diretso na po sa kotse ko. Yes. Kay Mikey na lang at saka kay Tan F. Yun. Tita, bakit tan F? Short Panoorin mo yung vlog kasi ni Tita. Ay, Nasa- sorry, tita, sorry. May story yung tan F. Okay. Tsaka wala siyang choice. Okay. Tan Akala F. niya dati. Tan, tapos Felix. Oo, magkahiwalay. Magkahiwalay. O basta panoorin niyo, ito yung link ha. Ito yung link ng Yan, video. ko yung explanation kung bakit tan F. Okay. Para dagdag views yung dito. Tag di ako dito, doon ko din papanood. Pahingi pa.
Oo, so, Ay, wow. Ayan, sila po ang mga bisita natin. Di ba? Ang Sana gaganda all. mga kaedad ko. Doon pala galing yung... Tan F. Oo. Sige anak, okay. Thank you po! Sana sila. Thank you naman, Mikey. Thank you, Tita. Thank you so much. Sige anak, punta na kayo sa Next wedding. visit ako po, 1 week po ako Harap dito. ko kami yung tanong.